4 PM na! 4 PM na! Halina't tumutok na dito, mga aktibidad ating saksihan sa bawat lokal at distrito. Buklod, Kadiwa, At pagsamban ng kabataan, ligayang hatid ang pagkasiglahan, pagkalusugan at kabanalan. tignan ang orasan habang tayo'y nasa ating tahanan. I-share mo na rin ang panoorin ng iyong kakilala at kaibigan. At kung nasan ka man, palagi mong tatandaan, bago matapos ang ating maghapon, ay panoorin tuwing alas 4 ng hapon. 4 PM na, CFO News na. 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 Tumutok sa telebisyon, YouTube at Facebook, pwede rin doon. Mapapanood ang gawain ng kapisanan ngayon sa bawat lugar at bawat nasyon. Updated tayo palagi sa tagumpay ng iglesia ngayon, at makakatulong din to sa atin sa pag-aakay at sa pagmimisyon. Tignan ang orasan habang tayo nasa ating tahanan. I-share mo na rin ang panoorin ng iyong kakilala at kaibigan. At kung nasan ka man, palagi mong tatandaan, bago matapos ang ating maghapon, ay panoorin tuwing alas 4 ng hapon. 4 PM na, CFO News na. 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 CFO News na. Oo, na-share ko na. 4 PM na, CFO News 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 na. Good afternoon to all of our viewers. I'm Sister Ella Ronquillo and this is CFO News. Members of the Christian family organizations never take for granted the blessings they receive, and they show their unity and gratitude by participating in various activities this Wednesday, the 18th of November. Young Brethren created works of art to celebrate the 20th anniversary of the District of Texas. The District of Northwest California hosted a meet and greet for Kadiwa members. Buklod members shared their knowledge in making rice treats in the District of Naga City, Camarines Sur. Students learned to adjust to the new normal mode of education through an effective study habit seminar in the district of Lingayen, Pangasinan. More inspiring events when CFO News returns. We're back. In CFO News Abroad, members of the Children's Worship Service or CWS conveyed their joy and excitement through week-long activities to celebrate the 20th anniversary of the District of Texas. Here's Sister Charis Ramos' report.
Life in this world may be tough. Brethren from the Ecclesiastical District of Texas recently commemorated their district's 20th anniversary, which serves as an important milestone for the members of the church in this part of the world. In celebration of God's abundant love and blessings, the young members in the children's worship service participated in an afternoon full of exciting events via video conferencing. For a whole week, the INC kids were able to engage in creating beautiful posters signifying celebration of 20 triumphant years in the District of Texas. All of the submissions wowed the brethren, bringing about so much joy and even time to reminisce their childhood as young members of the church. The poster submissions then qualified as official entries for their district's poster-making contest, wherein the district officers chose first, second, and third place winners based on relevance to the theme, originality, creativity, color harmony, and visual impact. During the awarding, the INC kids explained the meaning and inspiration behind their unique pieces. Moreover, they expressed their utmost gratitude in being part of such a momentous occasion. I chose to draw the temple in the Philippines to show where the church started and how the church reached to the southern Midwest of the United States and how our mighty God has blessed the District of Texas for 20 years. Following the awarding for the CWS poster making contest was the CWS in concert Songs of Celebration. Local congregations throughout the district prepared performances which showcased the brethren's skills and talents in choreography, vocals, and videography. Together with their families, as well as other officers and members in the District of Texas, a streaming of all the performances brought about enthusiasm, happiness, and unity among the brethren. Children and parents were tapping their feet, swaying, and singing along to the INC songs from their own homes. Seeing all of the brethren radiate so much energy was undoubtedly uplifting and inspiring. It was truly an unforgettable 20th anniversary celebration for their district. As a district CWS officer, the In Concert made me feel proud because of how eager the children were to celebrate our district's 20th anniversary by showing their musical talents. The young brethren in the District of Texas once again proved their love for the church and the church administration through their God-given talents. Activities as such provide wonderful opportunities for the brethren and families to bond and spend time together, which ultimately edify their faith and love for the brotherhood. Our district celebrated its 20th year anniversary. We thank God for blessing our district with so many victories. To our beloved Executive Minister, Brother Eduardo V. Manalo, thank you so much for always guiding our district in all our services to our Lord God. From Houston, Texas, I'm Sister Charisse May Ramos for the Iglesia Ni Cristo News Network. A meet and greet activity for Kadiwa members hosted by the District of Northwest California ensured that brethren would be uplifted from the negative effects of this pandemic caused on their mental health. Brother Franco Valencia shares more details. The new normal, a phrase many of us have heard since the first wave of shelter-in-place orders. Just how different are the things for the youth of today compared to the beginning of the year? COVID-19 has caused serious emotional challenges for young people. In fact, according to Wisdo, a peer-to-peer counseling community, pandemic anxiety is almost 3 times more worrying to this age group than any other stress-creating experiences pre-COVID-19. To boost the morale of the brethren, the districts of Northwest California, Texas, Greater Toronto, and Central Europe all gathered for a special activity. I had the great privilege of being able to attend the Kadiwa meet and greet last Sunday, and it was such a great opportunity given the situation that we're currently in, having been in quarantine and isolation for so many months. The Kadiwa members were brought together through a way they might not have anticipated before. Being in the fact that during this time, you're not even able to see your own friends in your own locale. So being able to meet with 4 other districts, especially those who are overseas in different countries, like that in itself is like an amazement that
I don't get to see my friends like on a day-to-day basis anymore. However, I'm grateful that I'm able to meet, over 500 brethren from around the world. Despite the various distances, the brethren found a way to connect with one another while even creating new bonds. The first thing that comes to mind that made this activity unique, when we were having the meetings and dry runs, it was pretty challenging coordinating the different time zones. So we really had to make sure our meetings and dry runs were concise. When the Kadiwa members gathered together, they were able to learn a valuable lesson. It was really fun, and seeing different backgrounds, regardless of where we are in the world and how different our personalities are. Our office, our duty, our love for the church, it really brought all of us together and united us. Whether it's finding a job that may not be right for you at the time, maybe some Kadiwas might be feeling alone. That's why having the online Kadiwa meet and greet, it's very significant, it's very important for us, especially as Kadiwa members in the church. It's also another way to be able to bask in the love of the brotherhood. For students like me who in the future maybe want to study abroad, learning and having friends in different countries and places gives you an open opportunity to no longer feel hesitant because you have someone there that that you're friends with, you can connect with. Even in spite of the ongoing pandemic, this activity provides them with a platform to be able to meet other brothers and sisters in different parts of the world. And in this way, they'll be able to see that they're not alone, that there are other members of the Church of Christ that are also experiencing the same plight that they have. And it really allows us as brothers and sisters to sympathize with one another, and at the same time, being able to build up our morale. It helps them be even more stronger in the faith because they see that, the struggles that they're going through, their fellow brothers and sisters are going through it as well. This truly teaches the brethren to continuously love the brotherhood. At the end of the activity, my heart was full, from the sermon all the way to getting to know the brethren. It's nice to know that there's someone on the other side of the world. They're going through the same struggles. God willing, we'll have other activities like this one, and praises be to God that we were able to conduct such activity despite the current pandemic that's been going on, to be able to have this opportunity to socialize and meet people all over the world, most especially to strengthen each and every one of us as members inside the Kadiwa organization. I wanted to say thank you so much to the church administration for approving activities like this, like the Kadiwa meet and greet. It really allows us to be able to connect to one another and to also be edified and strengthened in our faith. So we're really grateful to the church administration for allowing us and even giving us ideas like these activities so that we can all the more feel God's love. Despite all the things happening around us, the Kadiwa members stay strong and united in the faith. From the District of Northwest California, I'm Franco Valencia for Iglesia ni Cristo News Network. Dito sa Pilipinas, bukod sa online selling, tinuruan ng mga kabilang sa kapisanong buklod ang mga kapatid sa distrito ng Naga City, Camarines Sur tungkol sa paggawa ng mga kakanin. May report si kapatid na Franz Buela. Upang makatulong ang kapisanang buklod sa mga kapatid, isinagawa nila ang isang livelihood seminar na dito ay itinuro nila ang paggawa ng mga kakanin. At upang makatulong kung paano nila itong mapagkakakitaan, ay itinuro din sa mga dumalo ang online selling. Masaya po ako na nagkaroon ako ng pagkakataon na maibahagi ko po yung aking kaalaman sa pagluluto ng kakanin kasi alam ko pong makatutulong ito para sa iba nating mga kapatid na magkaroon din sila ng konting pagkakakitaan para maging maunlad din ang kanilang buhay. Ang paggawa po ng kakanin ay talagang napapanahon po na talagang dapat matutunan nating mga kapatid ngayong panahon kasi sadyang mahirap po talaga ang buhay. Kaya sa ginawa po nating pagsiseminar ngayon, sana po natuto ang mga kapatid para makatulong sa ating kabuhayan. Madali naman po itong maibenta sa mga panahon na ito, na ibibenta po natin ito online o maging sa mga kapitbahay natin. Upang pakinabangan pa ng marami mga kapatid dito sa distrito ng Naga City ang aktibidad na ito,
ay napanood din ito through video presentation sa iba't ibang lokal ng distrito. Hindi lamang paggawa ng mga kakanin ang natutunan ng mga kapatid, kundi ibinahagi din sa kanila ang paraan kung paano nila ito pagkakakitaan gamit through online. Kung papaanong ipinagmamalasakit po ng pamamahala ang mga kapatid sa buong mundo, kami po bilang mga may tungkulin sa kapisanang buklod sa aming distrito ay ipinagmamalasakit din namin ang aming mga kaanib sa kapisanang buklod dito sa amin. Sa katunayan, naglunsad po ng mga ganitong aktibidad upang magkaroon ng mga karagdagang kaalaman ang mga nasa kapisanang buklod at magkaroon ng mga karagdagang pangkakakitaan na pantustos sa kanilang pangangailangan, lalo na sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Mula po rito sa Camaligan, distrito ng Naga City, Camarines Sur, ako po ang kapatid na Franz Buela para sa Iglesia ni Cristo News Network. Binhi members in the district of Bongabong, Mindoro, Oriental made their own version of pizza using affordable ingredients. Sister Mira narito for further details. Members of the Binhi organization here in the district of Bongabong, Oriental, Mindoro have fun while they make their leisure time worthwhile through a delicious pizza making activity. They created their own versions of pizza that does not require expensive ingredients but rather the affordable ones. Through this activity, the Binhi members were able to show their creativity in their cooking skills. Salamat po sa pamamahala dahil inulunsad po nila ang ganitong mga aktibidad sapagkat nahasa ang aming mga kakayahan sa pagluluto at lalo pang nagdadagdag ng kasiglahan sa aming mga kabataan higit sa panahong ito. This is only one of the many activities approved by the church administration that helped the Binhi members discover new skills and learn new things despite the pandemic. Seeing their own delicious pizza made the Binhi members joyful and excited for more church activities. According to them, they will use their time wisely and will continue to follow the commandments of our Lord God. As Binhi President in our locale, I promise to Brother Eduardo V. Manalo and to our Lord God that I will continue to lead my fellow Binhi members in active participation in all church activities and influence them to always be faithful in serving and worshiping our Lord God. Participating in the church activities like this add inspiration to the Binhi members as they remain faithful as members of the Church of Christ. For them, although they are now busy with their studies, it always brings satisfaction to their hearts as they exert extra time and effort in fulfilling their duties and responsibilities as members of the Binhi organization. From the Ecclesiastical District of Bongabong, Oriental, Mindoro, I am Sister Mira narito for Iglesia ni Cristo News Network. Abangan ang iba pang mga aktibidad sa pagbabalik ng CFO News. Anak, matulog ka muna! What? Lara! Anak, matulog ka muna! Ang kabataang Iglesia ni Cristo ay masunurin sa magulang. Nagbabalik po ang CFO News upang matulungan ang mga mag-aaral na kabilang sa Christian Brotherhood International o CBI sa distrito ng Lingayen, Pangasinan, nagsagawa ng Effective Study Habits online seminar.
Ang iba pang mga detalye mula kay kapatid na Jenny Mina. Upang makasunod at makasabay sa mga patakarang ipinatutupad sa ilalim ng New Normal sa ginagawang pag-aaral, nagsagawa ang distrito ng Lingayen, Pangasinan ng aktibidad na Effective Study Habits Seminar. Pinangunahan ito ni kapatid na Naila Sumintak, isang senior high school teacher sa isang universidad. Nilahukan ito ng mga kapatid nating kabilang sa Christian Brotherhood International o CBI. Hindi lingid sa kaalaman ng mga mag-aaral na mahalaga ang pagtalakay sa mga wasto at epektibong paraan ng pag-aaral, lalo na ngayon at mayroong mga bagong modes of learning na iba sa kinagisnang tradisyonal na paraan na isinasagawa sa pamamagitan ng face-to-face classes. Tinalakay sa seminar ang mga sumusunod: elaborative interrogation, self-explanation, practice testing, and distributed practice, kung saan magagamit nila ito sa kanilang pag-aaral. Ang layunin ng aktibidad na ito na matulungan ang mga kabataan sa loob ng Iglesia ni Cristo sa kanilang pag-aaral ay lubos na naaangkop sa kasalukuyang kalagayan ng edukasyon sa bansa. Tunay na nararapat ang pagbibigay diin sa mga hakbang at mga konseptong kanilang magagamit at magpapagaan sa kanilang buong tiyaga at pagsisikap na pagtuklas ng kaalaman. At higit sa lahat, sa patuloy na pag-abot ng kanilang mga pangarap sa gitna man ng mga banta ng pandemya. Bilang kabataang Iglesia ni Cristo, marami po akong natutunan sa ginawang seminar dahil makatutulong ito sa aking pag-aaral upang maging matagumpay sa hinaharap na panahon. Sa panahon ngayon na maraming umaagaw sa atensyon ng mga kabataan, lalo na sa maling paggamit ng mga social media. May mga kabataan na nagiging addict sa online games, ano pat nasisira ang kanilang pag-aaral. Napakahalaga na matutunan ng mga mag-aaral ang tamang paraan ng pag-aaral upang hindi sila mahirapan sa ginagawa nilang pag-aaral, na ito po ay makakatulong upang sila ay maging matagumpay at higit po sa lahat magamit nila ito sa ginagawang mga paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa Lingayen, Pangasinan, ako po si kapatid na Jenny Ingrid Mina para sa Iglesia ni Cristo News Network. Para sa kaligtasan at kalusugan ng mga kapatid sa distrito ng Quezon North, nagsagawa ng home cleaning and disinfection na pinangunahan ng mga kabilang sa kapisan ng binhi. Magbabalita si kapatid na Nadine de la Cruz. Malaki ang kinalaman ng kalinisan ng paligid para sa ating kalusugan, lalo na ngayon na tayo ay nasa panahon ng pandemya ng sakit. Kaya upang mas lalong maging epektibo ang ating pag-iingat para sa lumalaganap na sakit, isinagawa ng mga nasa kapisan ng binhi sa distrito ng Quezon North ang home cleaning and disinfection. Sa isinagawang aktibidad na ito ng mga nasa kapisan ng binhi, hindi lamang ang kalinisan ng tahanan at kalusugan ang kanilang naiingatan, kundi masaya din ang kanilang mga magulang na ang kanilang mga anak ay lalong natuturuan ng magandang pag-uugali. Nakakatuwa po na makita ang mga anak namin na lagi po na tumutulong sa mga gawaing bahay. Sa kabila po ng nangyayaring pandemya ngayon, namamalagi pa rin po ang kanilang kasiglahan sa pakikipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad sa loob ng iglesia. Lubos ang kasayahan at kasiglahan na ipinakikita ng mga nasa kapisan ng binhi sa kabila ng mga nararanasang krisis sa mundo dahil sa walang sawang paggabay at pagmamalasakit ng pamamahala sa loob ng iglesia. Dahil po sa ang karamihan sa mga binhi ay mas mahaba pa rin ang panahong inilalagi sa kanilang tahanan, ay makabubuti po na meron silang ganitong mga aktibidad upang tuloy-tuloy na nakapagtuturo tayo sa kanila ng magagandang ugali o values. At higit sa lahat ay mamamalagi ang kanilang kasiglahan sa pakikiisa sa lahat po ng mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala. Mula po dito sa bayan ng Infanta Quezon, ako po si kapatid na Nadine de la Cruz para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa panahong ito na sunod-sunod ang mga kalamidad katulad ng mga pagbaha sa iba't ibang dako, sinikap ng mga kabilang sa Society of Communicators and Networkers o SCAN International na magsagawa ng tree planting activities sa distrito ng Palawan South upang mapangalagaan ang kalikasan. Si kapatid na Rain Repas para sa iba pang mga detalye. Maraming salamat po kapatid na Ella. Bilang pakikiisa sa kampanya ng pamahalaan na maingatan ng kalikasan, isang tree planting activity ang isinagawa dito sa Distrito Eklesyastiko ng Palawan South. Sa pangunguna ng Society of Communicators and Networkers, tinungo ng mga kapatid ng Barangay Bato-Bato, Nara at Aribungos Brooks Point para dito isagawa ang pagtatanim ng mga puno. Malayo pa lamang po ang tinakdang araw ng pagsasagawa ng tree planting ng aming kapisanan ay nakipag-ugnayan na po ako sa DINA para sa mga itatanim na puno. 550 seedlings ng puno ng Nara, ipil at pine tree ang naitanim ng mga kapatid sa dakong ito na pagdating ng panahon ay makapagbibigay ng malaking benepisyo sa ating kalikasan. Ang kapisanang SCAN ay nagsagawa ng aktibidad na kung tawagin ay tree planting. Ito ay naglalayon para tulungan ang kalikasan na magkaroon ng maayos na kapaligiran na kailangan ng tao ang malinis at sariwang hangin. Ang pakikipagkaisa ng kapisanang SCAN ay lalo pang nag-uudyok sa lahat ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo para isulong ang kanilang pagpapasakop at pagsunod sa pamamahala sa loob ng Iglesia sa lalo pang pagpapaigting ng lahat ng mga gawain sa bayan ng Diyos sa huling araw. Sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Alan Ladera, ay nagpapasalamat ang mga kapatid dito sa distrito ng Palawan South sa paggabay ng tagapamahalang pangkalahatan kung kaya't naisasagawa nila ang makabuluhang aktibidad. Sapagkat sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, nakatulong na sila sa pagmamalasakit sa kalikasan, subalit higit sa lahat ay nakapagdudulot pa sila ng kapurihan at kaluguran sa ating Panginoong Diyos. Mula po dito sa distrito ng Palawan South, ako po si kapatid na Rain Sofia Repas para sa Iglesia ni Cristo News Network. Patuloy ang pagpapaunlad ng mga miyembro ng SCAN International sa distrito ng Negros Del Norte ng kanilang kaalaman sa pamamagitan ng Basic Radio Communication Seminar. May report si kapatid na Roxette Humag. Upang madagdagan pa ang kaalaman ng mga nasa kapisanang SCAN o Society of Communicators and Networkers ay nagsagawa sila ng Basic Radio Communication Seminar at NTC Exam Review. Isinagawa ito sa mga lokal ng Escalante City, Calatrava, Tayasan at Gihulngan City ng Distrito Eklesyastiko ng Negros del Norte. Pinangunahan ni kapatid na Alexander B. Taganili, Police Chief Master Sergeant at Pangulong SCAN ng distrito. Mahalaga po ang ganitong aktibidad upang ma-refresh sa aming isipan ang aming mga gampanin sa panahon ng aming mga pagtupad. Ang layunin po ng ganitong aktibidad na isinagawa po ng kapisanang SCAN sa ating distrito para lubos pong maunawaan at maintindihan kung ano po ang kanilang pananagutan bilang membro po ng SCAN sa ating distrito. Gayon din po ay patuloy tayong nangangako sa ating tagapamahalang pangkalahatan na anuman ang mga aktibidad na kanilang inilulunsad sa buong iglesia ay patuloy tayong makikipagkaisa. At patuloy po nating pangungunahan ang kapisanang SCAN sa ating distrito sa iba't ibang mga aktibidad sa kabuuan ng iglesia para tayo po ay makapagdulot ng kapurihan sa ating Panginoon Diyos.
Pangako ng mga kaanib ng kapisanang SCAN sa iba't ibang lokal ng distrito ay patuloy nilang pagsisikapan na magampanan ang kanilang tungkulin at laging makipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sa pamamagitan ng kapisanang pansambahayan. Mula po rito sa Negros Del Norte, ako po si kapatid na Roxette Ann Humag para sa Iglesia ni Cristo News Network. Huwag pong kalimutan na manalangin lagi kasama ang inyong sambahayan. Pahalagahang lalo ang kalusugan para rin sa kapakanan ng inyong mga mahal sa buhay. Subscribe to our YouTube channel and to INC Radio DZM 954. Like, comment, and share this episode at manatiling nakatutok dito sa INC TV para sa Iglesia ni Cristo News Live mamayang alas 6 ng gabi. Samahan niyo po kaming muli bukas sa ganitong oras. Ako po si kapatid na Ella Ronquillo at ito ang CFO News. Magandang hapon po.